Jess and Thee's family vlogs. Nahihilo nyo. Na? Kapalit sila ano oh. Bakit sila nagigilagyan? Hindi ba yan? Kapalit sila ng balat. Sayang. Diyan mo na lang yan. Kapalit sila ng balat sa ano. Sayang, hindi na-video ko. Kaya po tayo yung styrofoam mo. Gumihan ko, naghinog na lang. Buwasan ang aking kulit sa aking panalo. Hello! Kumuha kami ng soup mga idol. Dali ng aking pamangkin sa Pampanga. At doon daw ay mahal po ang bilo nito. Pare ko yun, lumagapang sa pako. Dito sa amin sa Bicol, pisti ito. Peste ito dito, kaya doon. ubusin ito dito ngayon ng aking pamangkin. Ayan po siya mga idol oh. Yan, kuhol. Kaya buwa isang timba punta Pampanga? Na? Isang timba. Kaya ng styro? Ang maganda nito ni Asmin, Oo. ipalaga mo na kayong lulakandan tapos tanggalin mo na sa tanggalin mo na sa talukap, ilagay mo sa plastic, ilagay ng yelo para pala itong linis na. Naku, si Lola. Pero kung sasabuhan nyo, hindi ba sasabuhan ito ni At Lorin? Ewan ko lang. Doon pag-ikat mo doon. Nga dyan, Makati yan Asmin, Makati yan. Makati ang alin. Yan mo Ayan yan, dami ko maghanap sa dito. Dami nga yun, oh. Ba't palalim yung tubig maraming dito? kagad maraming. Natatakot ako baka may biglang gumapang sa paa ko eh. Wala man dito ang tawag doon. Ay, sayang nalaw mo kasi. Dati yung masarap ang kulay, yung kulay itim nito, yung original na kuhol. Ito hybrid na kasi ito eh. Na? Hybrid na itong kuhol na to. Dati yung original nito, kulay itim. Nagkulay itim na lang to. Oo, ngayon hindi na ito golding na ito. Pero dahil nasa tubigan siya, hindi na golding ang kulay niya. Ayan mga idol oh. Kulay... Ayan po, dadali na aking pamangkin sa Pampanga. Mahal daw po ito doon sa Pampanga. Sinasabuhan nila ito doon. Yung pauti pa, dakula. Yan, malaki po siya. Ito ka namin, marami dito buka dyan, malagay dito. Kakatingin ka dyan, madami. Marami dito oh. Ayun pa pa. Papa, ayun pa pa. Tubig, hindi man nakalubog sa lupa. Kailangan Papa. talang sundero. Papa, ayun pa pa. Kailangan talang sundero. Ay, dakulaon pa. Saan? Ito. Di ba na Ayun, nasa laki, preno oh. si baby? Ito pa. Dakulaon, oh. Yan naman ko niyan patay, pati ba naman patay? Oh, hinukuha mo pa on. Patay niya. Ayan oh. Ay, hindi, nagdampot ko yung katito. Sorry naman. Wala na ba sorry? Init. Init. Init yung tayo. May tamis pa yan din. Ana dito, Col. Ito dyan, hingili ko yan. Hindi, kunin mo naman yan. Malilit yan. Ang dakula naman.
Nakalubog na kasula ang tubig. Thanks. Hindi pa ito natataniman, no? Hindi pa yun pula niya. Atin pa ito. Nasaan ang punla? Yung meron yung Yun sabon. nandoon. Yun o. Yun o.